Happy tummy. Happy tummy. Wala ko siyang kasama dito. Dito ka. Dito ka, tabi ka sa akin. Hindi, dito. Wala ko siyang Hello. Hello sis. Kamusta? Ayan, nandito ako ngayon sa simbahan ng Sarat. Ayan. Kamusta? Ngayon lang ako ulit nakapag-live. Ngayon lang ako ulit nakapag-YouTube. Ayan. So ngayon okay naman dito ngayon sa Sarat. Yan, pasyal-pasyal ka dito pag may time. Oh, maganda talaga dito, tahimik. Yan. Nakapunta ka na ba dito? Simbahan ng Sarat. Ayan. Oo, lakas makaunang panahon panahon ng Kastila. Ayan. Naglilinis sila ngayon eh. Ah, ganun. Kayong, 'di ba? Ano ba yung kayong sa Tagalog? Medyo nakalimutan kasi ako mag-Ilocano eh. Binawag masakit sa tenga yan. Bitin mataasan yung ano natin. Ikot tayo. Tapos, huwag mo ba ko sa wallet mo? Buyan nga tayo. May alam, balik nila kayo dun, no? Gusto ko nga duyan.
Sige, sige, sige. Wala naman ako masyadong viewers, kaya okay lang. First time ko ulit, natagal ko rin hindi nag yan. Nag-try lang ako ulit mag-live. Ay, wait, ipakita ko sa inyo yung loob ng simbahan. Yan ang taas nito, oh. Ayan. Dahan-dahan ka, madulas. Ayan, madulas yung sahig. Ayan, mo? Simula doon. Hanggang doon. Ang haba ng lalakarin mo pag kinasal ka dito. Dito masarap ikasal kasi hindi masasayang yung ganda ng gown mo. Ang dulas ng sahig. Dahan-dahan ka lang, ha, baka bigla kang maantumpa. Ayan. So mag-pray muna tayo kay Papa Jesus. Yan muna, ha. Amen. Let's try. Diba? Tingnan niyo kung gaano siya kahaba. Pag magmula ka dito sa may pintuan dito sa labas. Ang hangin. Mami, tuloy. Ayun. Hindi pa. Oh, dito ka magmumula. Mahaba-habang lalakarin mo mula doon sa doon. Makalayo. Hindi ka, Bin? Hmm. Mag.
Hindi ka na. Asan ang bag? Doon lang yan. Huwag maingay dyan, ha? Huwag maingay. Saan ba tayo dito? Ito Huwag yung ka sa maingay. Yan yung sa'yo dito, mami. Tara, lakad muna tayo. Yan yung sa'yo dito. Kahit saan. Dito, dito. Lakad muna dito. Ako muna. Tara, ikot tayo. What is the water? Tapos upo tayo doon. Ang gusto ko yun. Mainit. Ha? Mainit. Tignan natin yung kinuhaan namin. Ano? No? Yung kinuhaan namin ng egg. Di ba yung niluluto na? Yung kinakain na? Ay, dito. Oo, Yan. egg. Pagka tuwing Mayo, ay mahal na araw. Tayo, mami. Yan. Ito po yung CR dito sa simbahan. Yan. Binatabi ka, mainit. Huwag akong pumasok doon. Yan. Dito kami nagkukuha ng mga itlog. Dito tinatago ng pari yung mga egg tuwing mahal na araw. Siguro may ginawa sila dito. Ayan. Hindi ko alam kung bakit may ganito. Siguro meron silang ginawa. Casio de Palacio. Ano yan? Kasi dito yung sakit-sakit. Yan. Yan sa mga butas-butas na dyan. Dyan lagi may mga itlog. Pag tuwing mahal na araw. Yan. Daming butas. Ang daming sisiksakan ng itlog. Alam ko po, mami, dito kami natuwa ng itlog, no? Tapos may face mask mo.